so big. Be, di pa niya ako walong slipit. Ako kung ganyan, di pa niya ako. Hi! Happy Sunday everyone! Asa ka biduan ni Mrs. Sami. Alright. Nag-appeal ni Mrs. first time na mo ang General Assembly nila. General Assembly sa Oro Integrated Cooperative. Yes. Kay member man mi sa OIC. So kailangan magpakabana gid mi, di ba? So nami karon diri sa Limkit kay kumusta man mo tanan mga kung kamo ba member sa OIC? Comment below. Nakadawat na po sa inyong dividendo? Kaya ako nakadawat na. Muna yung nakalani sa mga ko. Yan ay dividend. Sa tanan rin nagpa-register na. Yan ang mga members. So every year na sila ay General Assembly, na votation, kaya kung nakalami sa Co-op Manggod, part ka or tag-iya ka sa part owner ka sa bangko. So kami nagsugol namin sa gamay, hantod nga, nagkadako. Mukuni makatabang sa mga. Yan, ako mga amigo. Si Boss Mark. Boss Mark, kalisa. Kaning may tabo nga General Assembly, unsay kasagana may tabuan eh. Mo gini every yearly nata General Assembly para dari makita-kita ang atong mga membro. Okay. So gawas po dana po natin program at So na reporting na, reporting na annual reporting. So kung nakita ba? Yes, always ginamita. Always makita. Tapos So makita na to idol nga tanawa electronics na to ang registration. high-tech na ito. Itor ko dali. Electronic registration na karon, electronic voting. Ang ito pong worker, electronic worker, si Sir Joey. Yan. Hello, ma'am. Kaway. So may election ani ba ta every year? Yes, Sa every General year. Assembly every year gini siya. Yes, really ta. Annual General Assembly gina. Atong manager sa Yakapin Idol. Hi ma'am. Si Hi ma'am. Milka Kaway ma'am. Rason. Nakasa akong vlog. Hello. Area manager. Yes. Manager. So friendly Manager kayo sa mga Bukuan, tao diri. Mga guwapa Hi, sa hello tanan ma'am. Idol. Mga guwapa Hi, sa ma'am. tanan. Hello. Ako rin Hi. nakalahi. Muna nakalamid diri. Muna. So i-greet lang ako daan tanan mga nakakuha ng dividendo diha. Ay. Napapay na bilin on harot na. Naguna na ang dividendo. Ipambutang na silang itim tanan Idol. Actually, ipalit na ako. Nanami diri, kami kabulong sa buhaton. Ano yung pabulong sir? Members, voting, non-voting. Lagi sa mga kabulong na mo, non-voting may or voting. Nasa kuan ay. Ay, namli ko yung batal sa non-voting ko. Bata na kay batal, di ka mabutar. Pero ikaw nga ko, alam, magbulag lugar ta, dali pwede na. Bingon ko sa asawa mo, basta sa sana na yung voting. Sumunod ni sila candidate for board directors and committee officers. Mungutan na, kinsa man ni sila. Oo, si Juan. To smile. Or kinsa ang wala manudlay. Okay, maraming nga pa ang palibot. Dito ta sa voters area. Data. Kanang dali ta makasibat ba? Dito mo lingkod pizza kanang dali ta makasibat. Okay. So, nami bag. Yeah. First time namon ni mga pilog ingani. So, let's see. Uy, napasok mo yung kamot sa kap. So, muna yung problema sa Filipino time. Kasi oras magsugod. Ang gingon, 8. Saan na yung oras nun? Alas 10 na. And where are the people? Labi na kami nga mga busy na tao nga gusto na mga dili masayang mga oras. Munin dapat usabon sa mga Pilipino, ang Filipino time. Oo nga eh. Sa Oba naglinya na sa ilang snack sa likod. So wala pa min.
So, karon taon. Mayong buntag sa tanan. Nani nag-story. Ginakabalo ang tanan nga naatay mga seats nga naka-assign para sa tuwa. So, dito sa inyong right side, makita ninyo dito atong voting area. So, karon lahi atong voting naisip ka nandito. kay So, atong marami i-launch siguro na. ang atong electronic registration. So, wala ka na may kinakuha na mo snacks. Asa ba? Walang purpose sa pagkain dire kay snacks naman. Wala naman sa bag. Oo, magsugod. Nakalabi na kami nga mga busy nga tao. Time is gold. So, amo nag-isip. Nakuha naman mong snacks. Ito namin. Huli namin. Naman mga quotation. Hi, party people! So, after ganina, pag adto sa OIC, tapos nag-edit, nag-upload, and here I am. Mag-host og debut. So, good luck to me. Kay kasagara yun, ang pinakadugay yun nga program is debut. So, mag-ilis sa amin. Kasagara yun, ako, di ko comfortable nga mag-ilis daan. Muna kasagara, bit-bit sa ako, mag-ilis ako silang CR. From one gig to another. Hi, beautiful people. Sir, di ko magsaba, nga na ako sa in hotel. Di magsaba, gisulti. Wait, asa ko pa dulong? Asa na tayo? Sa? Easy, there. Easy, dili difficult, it's easy. Say ka ng easy, mo po na i-brand sa Pampaligyas. Boss! Balik na ako din lugar ba? Christmas party. Tanan. Money? Ako ma-set up day? Ano yung set up day sila day? Sa'yo ka sa host, oy. Muna yung mga professional na host. Oh, this is it. Easy. Bisil. Ha? Wala pa? Easy. Di mo? Sila yung sa'yo. Oh, there's light. Is this it? Mo ba ni? Ang easy? Oo, wala pa'y tao. Ilis ako. There goes a sight from my soul. She's so big. Be, di pa niya ako walong slipit. Ako kung ganyan. Di pa ako. Kagana ng pula, be. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight from my soul. There goes a sight. There goes a sight. There goes a sight from my soul. I think it's all angels just walk by. I think it's all angels just walk by. I think it's all angels just walk by. I think it's all angels just. How about that? Alright, okay ba? Huh? Japorms, baby. So, kailangan ako medyo mag-makeup para medyo pahumot, gel. Gel? Si gel? Gel? Powder ni mo yan. Patubang sa aircon din, ang gawas ako mantika, brad. Nara. Wala sila, mga. Pag wala pa ang kuan, diri, ha?
Unya, formal rin tadi ha. Kay... Ay, nara aircon. Ah, langit. Mura ka ng adik ba nga? Apply kulang ani. Alright guys, I'm already ready. So nakakuha na ko og program. Ano ko giandam na fast talk para later magpalaila ko sa ila. And kasagara pa nga niyo tulad pa ta kay nag-make up man I'm sure ang debutant. And of course majority din ani sa mga bisita diri of course yung mga ka-age, mga 18 years old. Tapos tayo nga ni mga edad, mo ni mga snob kayo nga mga edad. Feeling mga kulitaw ko diri, dalaga ko diri. Sa akong mga anak na nagtanaw ani karon. Kaya sige pangutan na ako mga anak pangutan lang sila kanong even Sunday ka trabaho daw gyapon ko. Di nila masabtan mga anak kani akong ginatrabaho karon para ni sa inyo. Pampalit sa inyong mga gatas, sa inyong mga pagkaon, pampalit sa inyong mga toys. No? But sometimes mo lagi kulang na tas time. Sunday today. Tomorrow, trabaho na sa, di ba? Sige lang mga anak. Kuha na ta. Mabot lang panahon, magbakasyon ta. Quality time. Sorry, I mispronounced your name. Sorry, IZ pala. Bantong na di sila mapakpak kayo. Nag-easy ko. IZ pala. Alright, done. That's it. So, kailangan ako mo uli pa because tomorrow pa mga special pa. What a day. Nawag din akong anak magpapalit og donuts. So, talaga, kayod si daddy para sa mga kids, right? So, thank you. Wala pa nakasubscribe, subscribe below. Thank you very much.